Bakit sa yung likod? Okay raw. Hayag ko camera. Hayag di ay. Kahanap ana. Hayag di ay. Daw, ang kanding na nawala. Sa mo kare kare nga. Sa mo kayo. Kasi pangalan ni mga kare. Ano? Junjun. Alisuso. Alisuso. Okay kayo. Alisuso. Karaisa. Kasi pangalan ni mo. Suso daw tay. Ali, suso. Ha? Kanyete? Hoy, mga gwapo naman kanyete. Oh. Halakas ko siya. Para lagi na lahi. Karaisa. Kasi pangalan ni mo. Adidas. Emerson. Shout out kay Emerson. Solo din sila ko. Kaya magpapitour. Balik ko kanin. Magkugnaw Balihang galo, kanin. balihang galo. Pero nag-take. Klaro ka kasi. Okay na mo. Balihang na. Kaya na ka rin. Sa pangalan mo. Taas ka rin po. San Agustin. Kamusta mo na San Agustin? Okay na mo. Kaya na yung kaya na. Kami danyo ha. Last year. Katoy sa naka-flow. O kapeulit. Flulit. Kaya daw. Ako sa Art. Okay kayo. Katoy sa kiralasan. Kasi pangalan mo. Roger. Tigas ka na po yun. San Agustin ka po. Sarap po yun sa kanya. San Agustin ka po. USA. Ah, USA. United States of Agusan. Ikaw. Kami. Ikaw po kuwag sa pangalan mo. Ito kasi mariposa. Dali po kuwag pero nung tara po sa pangalan. Walang hiya ka, maripuwang. Mara siya tiyaro. Mara siya puri nila. Ah, grabe ka sa ako ay ha. Kaya sarap pili na kayo. Nakang siya problema sa kinawa eh. Kaya nagtugo siya kanin. Hayag lagi sa kamera yan. Igwapa lagi ko sa mong cellphone niya. Kamusta na ka pata? Napata kayo. Sana siya sa pagkosputor. Unta? Wala ko kasabot sa imo. Kaya mo Koreano kayo na yan. Siya kas pangalan mo. Hello, I'm Madeline Hippolito. Kalaban ni Cardo. Katoy sana pili mo siya. This is my cousin, Glyza Valenzuela. Ano na pili mo kapita? Pakyok, di ba? Oy. Pangalan mo. Glyza. Glyza. Hindi ka straw. Ano na problema ba kasi kira mo eh? Ano problema kasi mo kira mo eh? Luya, Okay na ka. Okay na kayo kilay. Okay kayo. Salamat kayo sa Mari ko. Mari ko. Pagpawakon. Pagpawakon ako sila. Pagkumakan. Mga batik daw. Ay, Ako kwapo kayo. Okay kayo. Kamu kumusta naman? Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Salamat kayo sa'yo. Opa. Kamsayo. Opa. Kanin. Okay kayo. Bye-bye. Salamat kayo sa'yo.